Patuloy ang pag-recover ng mga otoridad sa mga biktima ng salpukan ng isang passenger plane at helicopter malapit sa Potomac River sa Washington, D.C., USA nitong Miyerkules. Na-recover na rin ng National Transportation Safety Board ang dalawang black box, ang cockpit voice recorder at flight data recorder mula sa Bombardier jet ng American Airlines na bumangga sa isang Army Black Hawk helicopter. Ayon sa investigasyon, isang air traffic controller lamang ang nagmamando sa parehong eroplano at helicopter sa Reagan National Airport nang mangyari ang banggaan, imbis na sa karaniwang dalawang controllers. Samantala, kinumpirma naman ng Philippine National Police na mayroong isang Pilipinong nasawi sa insidente. Tinukoy ito ng mga otoridad bilang si Police Colonel Pergentino Malabed Jr. na hepe ng PNP Supply Management Division. Ayon sa kapulisan, nasa isang official travel si Malabed nang mangyari ang kolisyon. Kinilala naman ang mga nagawa ni Malabed at pagkakaroon ng dedikasyon sa kanyang karera. Ipinababatid ng pulisya ang pakikiramay sa pamilya ng biktima at kinilala ang naging serbisyo nito sa bansa.